Buangag yun! Buangag yun! Mabuang ko sa comments. Atong basahon ng mga funny kay nga experience sa mga Bisaya katong na sila sa Manila. Kanang nag-testing og ballpen. Miss, hindi naman ito dadaan. Ba't ayaw umagi? Nagluto siya og kanon. Hala, sorry po, napagod yung kanin. Kung sabi mong rice ka exercise? Anong oras po ito, dudunggo? Nay taxi giingnan kog sasakay po kayo. Ni Ana sab kog hindi po, may sugat po ako. Kanang muhangyo sa Divisoria, patawarin niyo po kami. Unsay sala ninyo? Grabe ang baha dito sa inyo. Abot hanggang damdamin. Kadrama ba? Pabili ng lubi yung kinagot. Pabili po ng sabon humot. Ay, mabuang ko. Pabili ng ice. Yung yellow, hindi yung puti. Tama. Yung pagpara ng sasakyan, tama na po. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!